back to my YouTube channel, and for today's video ay ituturo ko sa inyo kung paano nga ba natin malaman kung ang nag-comment sa video mo ay totoong nag-subscribe sa'yo. Bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutang i-subscribe at i-on ang notification bell para maging updated ka every time na mag-upload ako ng video. So, as a small YouTuber at sa mga nagsisimula pa lang na mag-YouTube, we are aiming to get 1,000 subscribers, which is one of the requirement ni YouTube. Sa video na ito ay tuturo ko sa inyo kung paano nga ba natin malaman kung talagang nag-subscribe ang nag-comment sa video mo or hindi. In just 2 ways. At kung hindi mo pa alam kung paano, ang video na to ay para sa'yo. At kung bago ka pa lang sa channel namin, welcome to Nika in Dada Vlogs. So without further ado, let's get to the video. First is this. Punta lang tayo sa YouTube application. Open natin. At para malaman natin, ay pupunta tayo sa notification. Dito sa pinakataas, right upper corner, yung bell na to. Click natin. And then select tayo sa comment ng video natin dito. So, paano mo malalaman kung talaga nga bang nag-subscribe siya sa'yo? Okay? So, this is the first way. Click natin ito. And then, click natin yung profile niya. And now, makikita natin, sa baba ng profile niya, on this channel, may nakalagay na public subscriber. Ibig sabihin, ay talagang nag-subscribe siya sa ating channel. Okay? So, titingnan natin ngayon kung talaga nga bang nag-subscribe siya. Kasi, baka naman isasabihin na, ay ba, hindi naman yan totoo, di ba? So, ngayon, ay pupunta tayo sa ating YouTube studio. Okay? Exit lang tayo. And the second way is this. At ngayon, ay pupunta tayo sa ating YouTube studio. Go tayo sa Google Chrome. And then click natin. Okay? So, see to it na naka-desktop site ang phone natin. Okay. So, as you can see, dito sa channel dashboard natin, sa pinakababa ay makikita natin yung mga recent subscribers natin. Okay? So, click natin yung see all. And then, tingnan natin yung pangalan kanina nung clinic natin sa first way para mamalaman kung talagang nag-subscribe siya sa'yo dito sa ating YouTube studio. Okay? So, hanapin natin yung pangalan. So, as you can see, nandito siya sa ating YouTube studio, wherein nakikita natin siya sa ating recent subscribers. So, totoo nga talagang nag-subscribe siya sa ating YouTube channel. At bago matapos ang video na to, ay magsha-shoutout muna tayo! Shoutout kay Kings TV Vlog, Benny Bianca, Bangirl TV, and Nino Casala. Thank you so much for always supporting me. Let's help each other and grow together. Thank you so much for watching, and I hope na may natutunan kayo sa video na to, and I hope na nakatulong ako sa inyo. See you on our next vlog. Bye!